Usap muna tayo mga kawaray. So ganito ang ngayon pag-uusapan natin mga kawaray. Wala akong magawa, kaya nag-live ako. Yan, yun lang pag-uusapan natin. Kaya manood na kayo mga kawaray. Mga kawaray kong mga supporter natin dyan mga kawaray. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Sa unang nanonood, shout out po. At sa kung sinong pumasok di ay Madam Cherry Annalyn Descot. Congrats po Madam, nakuha mo na yan 1,000 subscriber. Salamat po sa thumbs up. Ay, first time ko ulit mag live ng gabi. Andyan pa kayo ma'am. Bigyan kita ng ano, may wagang ay, wala po pala. Good evening po. Good evening, Madam Ana Lendesco. Shout out po sa iyo, ma'am. Yes po, salamat din sa iyo. Oh, wait lang, ma'am. Bigyan kita ng ano. Mayroon lang akong titignan dito sa aking ano. Bigyan kita ng bagong kaibigan. Kay sulit po kayo sa akin. Marami po akong kaibigan dito. May bibigay sa iyo. Wait lang po ah. Meron lang yung bigyan kita ng isa uli ng banana. Ang galing kay Mark Gay Waray TV. Salamat sa suporta, madam. Solid mo po talagang suporta sa akin. Sanay ang mga natin dito, mga solid supporter ng mga kawaray. Salamat po. At kay Ma'am Cherilyn Annalyn Disco, thank you po. Charlie Annalyn Disco, thank you po. At bibigyan ko lang to ng moderator si kwentong totoo. At bibigay ko po sa iyo yan. Bigyan kita ng mahiwagang. Salamat, wait lang Mark. Balikan kita. Oh, sige, okay lang po ma'am. Madam, no problem po. Kahit napadalaw lang kayo, masaya na ako dun. Pero bibigyan kita kahit umalis ka. Bibigyan pa din kita. Kasi number 1 po kayong solid sa akin. Kaya, kung sino sumusuporta sa akin mga kawaray, yun ang bibigyan ko ng mahiwagang banana. Simple lang to guys. Mga kawaray, simple lang ang gagawin. Pasok lang kayo, comment lang kayo, magtagal kayo kahit ilang minuto, bigyan kita ng mga kaibigan na bago. Shout out po sa mga kasamahan ko dyan sa palengke. Shout out pala kay Paring Roji Garcia. Paring Roji, baka manood ka dyan. Shout out ka sa akin. Wait lang, bigyan natin si Madam. Ito ma'am. Nandiyan pa kayo ma'am. Ito po, oy, congrats oh. 1,111 na po kayo. Galing. Lakas ng channel niyo ma'am. Oh, wait lang. Ito ma'am oh. Bigyan kita ma'am. Yan. Kasi solid po kayo. Tsaka i-play natin. Nandyan mo kayo eh. Baba kayo ma'am ng ng link nyo po para may natin. May pin natin. Saglit lang po. Yan ko lang po yung play lang natin yung video nyo po. Yun na shout out po kayo yung ipi-play ko. Yung shout out kayo ni Japper Sniper. May ads na pala kayo ma'am? Monetize na kayo madam? Monetize na po kayo? Yan, hindi ko makita yung may ads na. Ayan Sarap sa pakiramdam talaga mga kawaray yung nasa shoutout ka ng
idol ng pinanonood. Haha, salamat Mark Joe. Thank you po, walang problema. Napanood ko na to doon sa main channel ko, madam. Napanood ko na to. Natapos ko nga itong ano ito panoorin. Kaya dito pipili natin para madagdagan yung ano. Monetize na po kayo? Monetize na kayo, madam? Kasi may ano na kayo eh. May... Ayan, nagbaba si ma'am ng ano, kung sinong papasok dyan, pwede natin puntahan yan mga kawaray. Wait lang ma'am. Marami ako ibibigay sa iyo. Wait a minute, kaping mainit. Ano? Sabi? Ba't di ko makita dito? Ay, dami pang kaining bigas. Ah, kulang pa yan, WH. Okay lang yan ma'am, basta ano, makakaya mo rin yan. Tiwala lang. Kung nga po eh, kahit wala gano'ng nanonood, eh, titiis ko lang. Monetize na nga ako, ang tagal naman. Tagal naman sumahod. Ipin lang natin yung ano ni madam. Baka maka-copyright ako dyan sa ano. Hindi pa kaya nakaka-copyright yung ano na yung tugtog. Hi kay Ma'am Helen Parahi Mix Vlog. Thank you po madam. Sa Mega Mega Love shoutout po, sabi ni ma'am. Ipin ko lang po yung ano naka... Ay, ito na ka. Wait a minute. Nakalimutan ko na ipin. Tagal na ako di nag-live kasi ng ano eh. Pinipindot na nga ito eh. Ayan, I see that. Ayun na, okay na, okay na. Ayan po yung nakapin dyan sa taas. Baka gusto nyo suportahan. Andito po si Ma'am Halim Parahi Mix Vlog. Maraming salamat po sa pagpasok, madam. Sobrang busy today namin OFW group. Wait, kasi Ramadan 28 days pa rin natira ni Ramadan. Ah, ganun po ba ma'am? Okay lang po madam. Salamat din po sa madam sa solid mong suporta sa akin channel sa pagpasok. Ay ano lang to. Naisipan ko lang. Ay si Ella Marby. Mix Vlog shoutout po. Hello po host. Thumbs up dan. Thank you madam. Ella Marby. Mix Vlog, salamat po sa solid nyong pagpasok sa pagsuporta kay Mark Joe Waray TV. Ella Marby Mix Vlog. Thank you po madam. Sa mga kaibigan ko dyan sa palengke, baka naman yung nakapin po, kung ano, pindutin nyo lang yung nakapin mga kawaray. Pwede nyong subscribe or bigyan natin ng ano para madagdagan ng ano ni ma'am. Wow, Ella Marby Mix Vlog. Mainit. Mainit man. Wala akong electric fan. Tatlo sila oh, nakatambay. Thank you po. Wait. May join button na pala ako mga kawaray. Kung baka mayroong dyan gustong sumali sa join button ko, 25 lang naman yung ano yun. Pwede na kayong sumali mga kawaray kung gusto lang. Walang sapilitan. Oh, may tatlo ka ng busita na maganda Mark Joe. Opo madam, mayroon na nga po eh. Kayo po. Puro Tres Maria, si Ma'am Helen Mix Vlog, si Ella Marby Mix Vlog, tsaka ikaw po, madam, Annalyn Desco. Desto ba? To. Ganda ba signal? Parang ang labo. O malabo lang mata ko. Palit pa rin ko kuya. Yan o, may join button na ako.
Busita. Ano busita? Bisita po. Busita. Ay, sinaw. Yung tatlo na yan ay puro magaganda, Mark Jo. O nga po, madam eh. Kayo po yun, kayo po yun. Lalo na si Ma'am Helen Parahi Mix Vlog. Hindi ko na napapansin si Tol Gilbert Mix Vlog. Hehe, sabi ni LMRB Mix Vlog. Hehe, Ate Chi. Ate Chi, Relin. Annalyn dito. Natawa si Ma'am LMRB Mix Vlog sa iyong comment po na sobrang maganda pa sa gabi. Mainit lang. Wala electric fan. Shout out mo kung kaming tatlo na magaganda. Shout out po sa inyo, madam. Sa busy dyan, nakilab si Mark Jory. Puntahan niyo. Ay, salamat Ma'am Helen Parahi po sa pag-chat doon sa natin, sa GC. Hindi po kasi ako ganong nakaka-update kasi kaya pasensyahan nyo na po. Pero tinitignan-tignan ko po yung GC. Bisita yan, Mark Jo. Oo nga po eh. Sige lang po, ma'am. Okay lang po. Saan ba yung Ito lang ang internet. Init. Oh my God. Wait a minute lang po. Nagaya ng cellphone. Wait a minute. Nawala si Mark J ng konti. Mark Joe right TV. Kaya mo yan doon lagayan ng cellphone niya. Sana, pera muna ako nak. Ay, yun. Pera mo ko sa papa. Ay, salamat po sa apat na nanonood dyan, mga kawaray. Palakasin natin yung channel natin. Hanggat sa gustong kahit hindi ganun kaganda mga content natin, guys. Mga kawaray, kailangan natin magporsigi para magkaroon tayo ng sahod. Kahit tatlo lang hindi kami solid to full support sa iyo. Sabi ni ma'am, kahit tatlo lang kami, solid to full support. Thank you po. Ay, si Try Vlogs Unlimited. Hello po, brother. Thank you po, sir, sa pagpasok. Ayan si sir, yung yung naka-pin po. Pwede na bisitahin po bagong mga kaibigan yan. Try Vlogs Unlimited po. Sabi ni sir. How you, how's you? Okay naman po. English speaking to eh. Magnos, bleed man kita ni din ni Doy. Sabi ni Madam Annalyn Disco. Try vlog Unlimited. Mega love shout out. Welcome po sa live ni Mark Yo. Thank you ma'am sa it's okay naman po. Sabi naman, it's okay naman po. No worry. No worries. English speaking, pinagpawisan ako. Pasensya na po, hindi ganun ako marunong mag-English. Nakaintindi lang pero hindi ganun perfect. Andyan si Ma'am Helen, baka magaling yan. Andyan si
ano nilang disco, magaling po yan sa mga ano. Ayun eh. Salamat po sir sa pagpasok. Meron pa akong bisita dito si galing kay ano to eh. Trio Vlog Unlimited si EU si ba yun? Vlog? EUC Vlog. Taga ano, Mindanao. Mindanao. Hindi ko alam sobrang Tagalog at Bisaya po tapos Indiano ako. So konti lang. Ah, ganun po ba? May translator po kayo, sir? Pasensya na po kayo, sir. Hindi kita may... Ayan si ano, LMR Mix Vlog. Baglang host, dami ng work. Okay lang po. LMR Mix Vlog. Salamat sa solid yung suporta sa akin. Sana ay makaranas tayo may palipad. Ang palipad ano ba? Dumaan lang mga kaibigan ko dito mga kawaray kasi hindi sila ganong ano sa YouTube. Yung mga subscriber ko sa palengke, hindi po sila kagano kaano sa YouTube yung nagbababad. Minsan pag nakikita nila po yun, tinitignan lang nila. Kaya marunong naman magtagalog eh. Oh, may translator ata po yan eh. Wait lang po ah. Ay, oo nga po, marunong siya magtagalog. Sabay tawa ni Sir Trio Vlog Unlimited. Unlimited. Ba't Unlimited? LMRB Mix Vlog na wow. Pa-heart. Positive heart. LMRB Mix Vlog. Pinag-iipunan ko mga kabaray yung ano, yung pares kay Borda Vlog Mix Vlog tsaka kay Gilbert yung ginagamit nilang microphone. Yan, tatry natin guys mga kabaray na makabili nun sa maka-online, maka-ano tayo sa online, try natin. Natuwag mo likod. Order tayo sa online sa ano na yun. Tripod ba yung tawag? Or yung ano, yung ano ba yun? Hindi ko kasi gano'ng alam yun eh. Alam lang natin sa palengke mga prutas. There is a kid I can't hear po. Oo nga po, anak ko po yun, sir. Oo, anak ko po yun, sir. I can hear. Ano ka? Tama ba ang sagot ko? Sa English niya? Sabi niya, there is a kid I can hear po. Narinig niya ganun? Tama yung ano ko? Translator sa Tagalog? Mayroon ako kasing translator dito yung asawa ko. Magaling kasi sa mga English yan. Three vlog, please support on our channel. 3 vlog unlimited pa support po yung ano nakapin po si Ma'am Charlene Annalyn Disco. Support natin. Relax lang po, it's okay lang. Okay po. Pasensya na po. Ay nag-nosebleed man ako dong. Kung magwaray man kita nga ni kay masabot gadak. Kay waray-waray man niya dako. Nako ka maingay nak. Huwag magtakbo na kayo nag-alog man ng ano. Pasensya na kayo mga kawaray kasi yung ninaupahan lang namin kahoy lang po yung sahig kaya pag tumakbo yung anak ko malikot. Kaya maririnig niyo po talaga. What's the ano po, 2 years old po. Sabi ni sir. What's the age of
of the kids. Sabi ko po 2 years old po. Thank you so much, but please use your main channel. Ito po yung main channel niya, ma'am, Analing Disco. Ito po yung ano niya. Thank you po. Meron mag-English ay. Thank you po. Shoutout pala kay kay Kapanalig na na-shoutout niya ako sa channel niya. Sobrang saya ko nung narinig ko yung napanood ko yung yung may shoutout ako ni Kapanalig. Hindi lang si Japper Sniper nakapag-shoutout sa akin, pati na si Kapanalig. Ay, ito si may bago dito. Ay, Excalibur Hurt Sandaan. Oh, shout out po sa iyo, sir, sa pagpasok. Bigyan kita ng bago to Bigyan kita ng jacket para hindi po kayo lamigin. Bago to. Ito po yung main channel niyo, sir. Ay, di, ano to? Ano lang po, Excalibur Sandaan. Ano lang to? Binigyan ko na po. Salamat, host. No problem, sir. Salamat, welcome po sa pagpasok sa aking sa aking live. Simpleng lang po to sir. Simpleng vlog lang po. Pa-views po, salamat. Sige, okay, sige. Thumbs up ko na lang po kasi sana. Ay, ito yung ay, ganda ng ito, sir. Ay, nakadikit na rin pala ako sa iyo, sir eh. Matagal na pala ako sa iyo. Suporta. Salamat po. Lakas pala channel niyo, sir eh. Wait lang, sir, kasi 3 lang cellphone ko na ginagamit ng asawa ko yung isa. Novela Fountain of Lights 2023 novela Santa Rosa Laguna Part 2. Ay, taga Laguna pala kayo, sir. Wait lang po Andyan pa kayo. May tinignan lang po ako yung mga comment. Ayun sa kay sir. Ayan. Ay, sabi ni ma'am Disco. Excalibur Heart main channel po. Yung binaba niya po yung yung link po, yun ang main channel niya. Itong ginagamit niya, nakapin, ay jacket po. Ano lang siya? Parang alagad po, madam. Alis na ako po. Time to cook po. Okay lang po, sir. Thank you po. Thank you very much po sa pagpasok sa aking sa aking ingat po kayo, sir. Sana'y maulit po ulit. Sana pag nag-live kayo, dadalaw na lang din po ako. Bawi na lang po ako sa inyo. Okay lang po. Walang problema po, sir. Salamat po. Trio Vlogs Unlimited. Maraming thank you po. Sige po. Thank you. Bye-bye po. Sana ingat kayo. At lalo yung sarapan ang nilulutuin nyo. Thank you, sir. Trio Vlogs Unlimited. Andito pa naman si ma'am solid yan eh. Analing Disco. Konti lang tayo dito, sana naman po main channel ang idikit nyo para dikit na dikit. Oo nga po madam eh. Para pero ako nakadikit na ako dito kay Excalibur Hurt ang Sandaan.
Uy, nak, huwag ka malikot. Ay, ka dito, oh. Sige dito. Doon na ka, mama, dali. Sensya na po kayo, malikot na anak ka. Susok yung mata mo dyan. Yung ano lang, alagad lang pong ginamit ni sir. Ni ano. Ni itong Excalibur. Sandaan. Sandaan. Parang dito lang daanan sa ano, init. Oo nga po eh. Pero okay lang yan, madam. Maanuhan ka rin po nun. Pag nakita mo yung main channel niya, madidikitan ka din po yun. Ah, Pandagdag din sa views yun. Ayan, sumagot si Excalibur Heart Sandaan. Okay lang po yun, walang problema yun, madam. Mark, kunin mo ang clip ng pag shoutout sa'yo ni Kapanalig. Opo, naalam ko yung kaso nahirapan ako sa ano. Naku ka malikot. Naririnig dito sa ano. Doon ka na kay mama. halika, dali mo yan dito, dali. Okay lang yan, sir. Salamat po sa pagpasok. No, pwede mo, may kayo likot. Uy, Maiksi lang yun, madam eh. Yung pagkaano niya. Pag-shoutout niya sa akin. Pinakadulo nun ng ano ni Kapanalig na ina-shoutout ako. Yan lang kayo, sir. Bigyan kitang ano. Baka meron kayo, sir, ano. Ano yung tawag nito? Ay, si pobreng worker, oh. Tol, pobreng worker. Pa-shoutout, tol. Nandyan sila. Kumusta na? Diyan ka muna, tambay ka muna, tol. Ilan na ba yung subscriber mo? dito ka lang. Doon ka muna kay mama, nak. Ay, ito, 600, 864 mga kawaray. Sana isuportahan natin itong kaibigan ko. Si pobreng worker. Pag-graduate, ay di pa kaya nung pag-graduate natin ito. Kasi hindi naman tayo ganun kalakas. Pero kung gusto natin, ano guys, mga kawaray, bigyan natin to ng bagong kaibigan. Bigyan natin ng subscriber si Tol pobreng worker. Ito si Ma'am Annalyn Disco, nakadikit na po to kay ano eh. Kay pobreng worker. Ito si Skal Libhert Sandaan po pa. Ano na naman si ano si pobreng worker kung pwede lang po. Dan na nakapin. Thank you po sir. Tsaka yan si pobreng worker po sir. Baka gusto nyong anuhan din, bigyan natin ng konting ano, dagdag sa kanyang bahay. May bakas ako. O yan si ano, may bakas daw ako. Dan dikit na po kay KL ano? Excalibur. Ayan, Excalibur. Disconnecting. Hindi po nakaano ako dito sa ano. Yan sir, oh, nakaano ko sa'yo. Matagal na po akong nakaano sa'yo sir. Hindi akong santo. Basta na ano na kita. Pero tinamsak ko lang po. Wait lang po kasi yung ano natin yung cellphone ginagamit ng asawa ko isa eh. Ay, sabi ni pobreng worker. Shout out sa lahat ng viewers ni Tol Mark Jowaray TV. Tol, ano, pobreng worker. Thank you, Tol. Marami akong tol na ano, nagawang ano, mga alagad. Bakit mo pinabilis ang boses mo? Nakapindi ko maintindihan. Sinabi mo sa vlog eh. Sabay tawa si mama. Yung kay ano, kay Madam Annalyn Disco. Hindi, nakaanong po yun. Excalibur Sandaan dan dikit na po full package, sabi ni ma'am.
Sabi ni Charlie Annalyn Disco. Tol, kumusta? May trabaho ka ba ngayon? Wait lang, bigyan kita ano. Ay, itong, nandito marami at siya kaysa kong cellphone eh. Sige tol, pobreng worker. Pag ano na lang. Alam ba yung ano mo? Ay, may bago ka pa vlog pala tol. Ano to? Away? Gag. Pasaway ka tol. Bawal yan tol ah. Ano ka, strike ka. Tol, pobreng worker. Bawal kayo. Ito pala yung intro mo. Ito sana tol lang gagamitin ka din tol. Yung ganyan to. Yung shoutout ka ng ano, idol. Ba't wala yung mga nanonood ko? Tinaguan ako. So way ito mga to. Wala no? Kahit isa wala. Wala. Ba't nawala kayo guys? Ba't niyo ako iwan? Sabi ni Iskal ni Hurt Sandaan. Che, salamat. Che, gawa ka ng alagad. Huwag palagi min ang gamitin mo. Madali kang lalagasan ng subscriber niya ng advice lang. Oo nga po, yun din ang ginawa ko, sir eh. Wait lang ka, sir. Diyan lang. Ilan ba, sir, ang ano nyo? Alagad, sir. Bigyan mo ko ng 5. Bigyan kita 5 din. Sabi? Pobreng worker dan dikit na sa'yo. Thank you madam sa pagbigay kay pobreng worker ng bagong kaibigan. Umalis na yata si tol pobreng worker eh. Wait lang ha. Diyan lang kayo guys. Bibigyan ko kayo. Meron kasi pagpalit-palit eh. Mga kachi, isipan ko linis sa loob ng bahay kasi parang after ng birthday ko, hindi pa ako nakapag-walis ko, pwede ako nakapag-map ng sahig at saka palitan ko rin pala ito yung, cortina kasi mga 2 linggo na ito nakasabit. Pagtupi ako ng aking mga labay. Ano ba naman ito? Ano na ito? Pasok. Ma'am Chi, binigyan na kita ang bago pandagdag mga alagad. Ito si pobreng worker, bigyan din natin ito. Dahil pobreng worker, kung nandiyan ka pa, meron akong isang nagawa pero wala akong video. Okay lang po yun ma'am. At subscribe. Okay lang po yun kahit wala. Madami akong alagad, host pero stop muna baka kasi mapalo na. Ganun po ba? Okay lang, sige. Po, sige. Salamat, Marjo. Oo nga kasi nakakaano si ano eh. YT. Tol, binigyan kita isa tol. Sa ano na lang, bibigyan na lang kita sa pag pag hindi na tayo Mayroon pa si ba, may mapalo tayo ni YouTube. Patamsak mga kawaray yung solid natin dyan, mga kawaray dyan. Patamsak po. Bibigyan ko pala siya. Wait a minute, bibigyan ko pala si sir. Nandito yung binaba naman ni sir May binaba naman si sir. Iskal Hurt
Mitch Vlog. Discover Mitch Vlog. Ayan sir, bigyan na kita. Dinagdagan kita sir. Saan kayo sir? Dito lang sa Pilipinas? O sa ibang bansa? Ayan sir, bigyan kita sir. No. Ano yun? Ba't may natunog? Katamsak mga koray. Ay, ito si ano. Ay, ito yung ano mo, ma'am. Disco. Card disco. Hindi ko na ito lalagyan ng ano. Hindi ko nabigyan to ng ano. Hindi ko na ito lalagyan ng ano. Hindi ko nabigyan to ng ano. Ano to? Ah, kay madam. Pwede na yan, ma'am. Pwede mo rin pang ano yan, pang likot. Ah, likot tuloy. Waray man. Pandikit, pwede na yan. Pandagdag na rin yan. At saka, sabi kasi sa akin nung iba nun, mga kausap kong nagbablog. Ano daw po, kailangan daw lang, i-clear lang ano, ano ito. Yung history, kailangan natin i-clear lagi para iwas ano kay lolo. Huwag mo i-try. Hindi mo talaga gamitin. I-try mo talaga gamitin. Ah, ganun ba yan? Huwag mo i-try. Hindi mo talaga gamitin. Hindi ko naintindihan. Ah, Laguna House. Ah, ganun ba? Kanina umaga 1,110, ngayong 110 na lang. Ah, nalagasan po kayo? Ano po yung ano history nyo po? And, ayan, may subscriber na yan, dikit ko na ko. Okay. Dikit na ako. Salamat po. Mark. rinig na ko yung boses mo rito. Ah, bigyan kita. Bigyan niya rin kita dito sa ano ko. Alam ko. Sana hindi ako malagasan. Minsan kasi pag may lagas nakakahinayang, no? Diba mga kawaray? Ba't ganun ang hinang signal ko? What is that? Nang hina ng signal ko. Bigyan kita. Yan, binigyan ko yung ano mo main channel. Ay, main channel yung alagad mo. Binigyan ko. Salamat Mark Joe. Ba't hindi ito nagbabago? Ganun. Ay, but si Manina. Salamat is Calibhert. Calibhert. Sabi ni Ma'am Cut Disco. Cut din ako. Pati ng mukha ko. Ang init kasi. Walang electric pan. Isa lang electric pan namin mga kuray. Kaya, ba't ganun yung ano ko. Hindi nadadagdagan yung thumbs up ko. What is wrong? Yes po host. Nakakahinayang pag nalagasan. Oo nga po eh. Yung kung gustong gusto mo nang makuha yung subscriber na as bigla na lang nalalagas. Ay, nakakainis talaga. Yung pagdating ng umaga, okay, tingnan mo yung subscriber. Bawas na naman, 10.
Ah, sorry po. Sorry. Ito na po. Bigyan na po kita. Ay, naku. Wait a minute. Kasi hindi to yung ano ko eh. Alagad ko to eh. Alagad. Ano naman yan? Pas. Lalabas yata. Yan po, bigyan na kita ng ano. Yan madam, mabigyan na po kita. Oo, ganun din ako. Kinabukasan, tingnan ko. Buwas na 10. Minsan pa naman pag nadagdag sa'yo 30. Kaya kailangan talaga madam, may alagad ka. Yung gagamitin mo sa mga ano, sa mga papasok ka sa mga live. Yan, may pag-asa pang hindi maubos yun eh. Kaya yung iba hindi nag-ano sa ano eh. Kaya, lalo na kay Ma'am Isita ano, Laura Isita. Ano yun? Lagi nanonood po sa akin yun si Ma'am Laura Isita sa live ko tuwing nagla-live ako. Kaso umano na rin siya. Parang na ano na lang, na dalaw-dalaw na lang po. Sorry. Suportahan natin guys yung naka-win. Patamsak naman po mga kawaray. 4 pa lang ang tamsak natin, hindi na dadagdagaan. Patamsak naman po please. Lagyan ganun po ba yun? Lagyan nyo ng video yan para pag dinikit mo, kumapit. Ganun pala. Nga pala saan ang alagad mo? Sa kabilang CPU ba? Che. Excalibur 100. Okay lang ba yun yung ano, yung halimbawang yung main channel mo, tas may mga alagad, pwede ba yun? Pwede ba yung sa isang cellphone, yung main channel mo, may mga alagad yung ano dun? Gamit? Pwede ba yun? Oo, oo nga eh. Pero last time din pa ako 1K. Mga 300 pa lang yun. Nakapasok ako sa kay Chong Luis. Lahat ng nakapasok, main channel lahat. At na graduate ako ng 400. Ganun. Galing ano. Kay Chong Luis, nakapasok, nabigyan ka ng 100 subscriber. Dito rin alagad ko lang. Nag-change lang ako ng account. So ito si Excalibur 100 para magaling sa mga ano. Ang main, wag ninyong lalagyan ng alagad. Ganun ba yun? Bawal pala yun? Yung ginagawa ko si Sir Excalibur Sandaan, ano yun? Yung ginagawa ko po kasi, ano, pang playlist ko lang ba? Pang playlist. Pag nasa ano ko, kasi dala-dala ko cellphone ko para i-play ko yung mga video. Kasi lahat ng viewers niya may solid main, kaya hindi ako naalagasan. O ganun po talaga yun madam.
pag yung pasok ka dun sa mga matataas yung ano, tulad kila Chong Luis, nabibigyan ka talaga ng solid subscriber. Ano yun? Ubusin mo na yung saging mo. Ang main, wag nyo lalagyan ng alagad kasi ma-monitor din yan. Isa lang kasi ang IP address niya. Opo, pwede pang-play ang alagad basta sa ibang CP, wag sa main. At bawal ipang-play ang main. Papaluin, ganun ba yun? Kaya pala. Baka mauwi sa demo. Ganun pala yun. Mabuti alam na pa na itanong ko sa inyo, sir. Excalibur sandaan. Kasi hindi ko pa ganun mga ano to eh. Kailangan talaga may cellphone kang iba, no? Pang playlist. Kahit monetize ka na, ano ba, ma-demonetize ka pa niyan pag ano. Kahit monetize ka na, ano ba, ma-demonetize ka pa niyan pag ano. Hindi ko kasi alam mo mga kalakaran sa mga ganyan eh. Alam naman, nagsimula lang tayo ng ano, ng 2021. Tandaan nyo, sinabi ko para sa inyo yan. Oh, thank you po sa ano, pag suporta mo, sir. Malakas din pala sa channel nyo, sir. Kailangan pala pag gumamit ka ng tandaan nyo, sinabi ko para sa inyo yan. Thank you po, sir. Please connecting you. Okay. Okay na po, nakakonect na po. Ganun. Kaya kailangan ko pala bumili dalawa or isang cellphone muna. Sa susunod kayo naman magpapaliwanag okay. Sa susunod kayo naman magpapaliwanag sa mga di pa alam. Good. Thank you po talaga. Nung pag-attack ni Idol Japper, 633 pa lang ako noon. Hingi lang ako sa kanyang makagraduate ng 700 abot pa ng 1K put minyong kaya wala nalagasan. Oh, tsaka yung ano po, pag ibang mga solid talaga na ano, madam, disco. Yung iba talaga mga taas nito, matataas na ano, tulad nila Japper. Pag nag-promote talaga yon, mga ano talaga yun, main channel ang ginagamit. Mayroon man dun mga ano, yung mga alagad, pero solid po kay Japper lang. Iba kasi dun mga organic viewers lang. Hindi nagba-vlog, mga organic lang. Para sa kayo kay Ma'am Jinky Life Vlog, nung pumasok po ako dun sa ano niya, sa live niya, nabigyan ako ng solid organic. Yun, parang si Ma'am Helen Parahe. Madam Helen Parahe Mix Vlog. Na ano po yun, solid organic viewers nila yun. Kaya, nung napunta sa akin, natuwa sa akin, tsaka in-sponsoran ako. Screenshot ko ang sabi ni Cubs Disco. Screenshot ko nga ang advice mo, Excalibur. Ako, dito na kayo ng ingay. Doon muna ikaw, nak. Nice siya. Makulit. Yan, ganito. Yun naman. Isang oras lang po tayo mga kawaray mag-live. Kayo mag-ano na. Mag-11 na po. Tulog na yung mga kapitbahay. Yan. Doon na kay... Hi ka dali. Hi ka. Hi po. Hi po, madam.
Hi po, kuya, sir. Dali, hi ka. Bibi. Bibi ka nga. Sige na, doon ka na. Huwag ka dyan. Yes po, kaya napasalamat ako kay Gilbert na pinasok niya ako sa GC nyo. Hehe, kaya nga po eh. Oo nga eh, kaya si Gilbert ang ano dun eh. Si Gilbert ang marami din na ambag sa GC. At saka si Madam Helen. Nag-ano pa rin ba Madam si ano, Gilbert? Si Tol Gilbert mag ano, nagpa-vlog pa ba? Kasi di ka pinapansin ko minsan yung ano niya eh. Minsan wala man upload. Si ano, Borda Vlog na papansin ko may mga upload na short video. Baka busy lang sila Tol Gilbert. Tsaka si ano, hindi na ka mama. Oh, malikot na. Ang kulit ng anak ko. Sige na, doon na. Yun na kaya isang oras, ano na lang, ilang minutes na lang si Papa dito. Salamat po sa 4 na nang nanonood tsaka sa 4 na thumbs up. Pa-thumbs up po ng kawaray. Kulit naman ni Mark dyan. Makulog ikaw dyan. Makulit. Hindi na baba. Try natin makabili ulit ng ano. Sabi ni Ma'am, Cubs Disco. Yes po, kaya napasal. Ay, ito pala. Wala nga siyang upload eh. Live last ng live siya. Live lang. Live lang. Uy. Salamat po sa 4 na nanonood tsaka sa 5 thumbs up. Ilang, ano na, 52 minutes na pala to. Isang oras lang tayo, mag-out na ako. Ay, matulog pa ako, magtinda pa ako bukas. Cut disco. Wala nga siyang upload. Eh, ay magkakapit bahay lang kayo, madam, sa ano, diyan sa Burias. Ano? Pimpit ikaw? Kulit ang anak ko. Busy mga kaibigan natin sa GC kasi Ramadan sa kanila ngayon doon. Oo nga po madam eh, sabi ni Ma'am Helen Parahing Mix Vlog. Tsaka si Ma'am Helen Parahing, ang ganda na rin ng channel niya. Ang dami na rin siyang tawag nito. Ay, salamat po sa 5 nanonood tsaka sa 5 thumbs up, pa-thumbs up dyan. Siguro mga ano to, mga nasa palengking mga na ano lang, padpad. Shout out po sa mga kasama ko dyan sa palengke. Shout out sa inyo. Sana makabenta tayo bukas, Sabado. Makarami tayong kulit ng anak ko. Ay, nasa Bacolod ako. Bacolod ka mo? Kala ko nasa ano ka, Burias. Ay, taga Bacolod po ko talaga kayo. Ano bang salita ng Bacolod? Uli, ano yan, Bisaya ba? Bisaya bang Bacolod no? Mas Bisaya may ano? Bisaya. Init. Sinsya na mga kawaray, ang init. Tag-init ngayon, kaya kailangan natin lagi nakainom ng tubig para laging iwas stroke. Mahirap na. Ay, si Scalebert Sandaan. Out na ata to. Bye-bye po sir. Salamat po sa advice mo sa amin ni Ma'am Charlene Analindis. Sa ano nyo? Kay Charel Analindis ko sa pag ano nyo po sa amin. Pag advice nyo po. Maraming salamat po kasi alam namin na mas ano po kayo, mas nakakaalam kasi ang taas na ng subscriber nyo po eh. Ito, may 3,770 na kayo. Solid. God bless ko, sabi ni Ma'am. Sige po host, good night na God bless sa iyo para bukas Ilonggo po ang
Bacolod. Ilonggo po ang Bacolod. Sige po, madam. Thank you po sa pagpasok. Mag-out na rin po ako maya-maya. Salamat po sa pag-suporta sa aking channel at sa pag-stay nyo po sa live natin na kahit konti lang na ibigay ko sa inyong bagong subscribers. Sana ay patuloy tayong umangat at suportahan natin ang bawat isa. Salamat po sa 5 nanonood at sa 5 thumbs up. Thank you. Wala tayong magawa. Maraming nanood. Thank you po sa mga natin dyan. Ay, kay Ate Mary Ann sa nagtitinda ng baboy. Shout out po sa iyo. Ayan, shout out na kita. Sabi mo hindi kita shout out. Shout out po sa iyo kay Kuya Ronnie yung nag-i-ista. Shout out po sa mga subscriber natin dyan. Sila paring Rogie, paring Iris, paring Jobin, kay Lopin, kay Asin, kay Kuya Jovic, sa mga solid subscriber natin dyan ang nag-subscribe at pinilit ko mag-subscribe. Salamat po sa inyo kay ano po ba? Gusto magpa-sub shout out. Wait lang. Tingnan ko nga dito sa ko. Marami na may nagpapa-shout out nun eh. Si dyan sa kay Ate Gina. Ba napapansin nila yung natin. Kaya siguro may nanonood yan na hindi natin nagtitingin lang po sila mga yan. Parang napapadaan lang yung swipe mo, halimbawa na-swipe mo. Oh, si to papansinin mo. Shout out po sa 5 thumbs up tsaka sa nanonood. Kanina 5 yan. Salamat po. Thank you very much. Yun, dagdagan na naman. Dito muna mga kata. Tambay nga muna tayo. Diyan muna kayo. Ito lang ako. Hihintay lang ako magpa-shout out. Mag-comment pag magpa-shout out. Yes, sir. Ano yun? Nagagawa na kasi. Ano tayo? Salamat sa isang nanonood dyan. Paano ba yan? Mag-out na tayo. Matutulog na ako. Naantok na ako kay linggo. Sabado bukas. Sayang ang benta. Kailangan natin makabenta para meron tayong pambayad sa 5-6. Shoutout pala kayo Sige sa akin 5-6. Si Gemma. Shoutout sa'yo. Tsaka Lady Angel. Shoutout. Sabi mo, di ako nag-vlog yan. Shout-out na kita, Lady Angel. Shout-out. Tsaka kay Gemma. Sa mga kasama natin dyan sa kapwa natin vendor. Shout-out po sa inyo. Bye-bye. I love you. At sa mga huwag niyong kalimutan, i-like. Mag-share na po kayo sa aking video na ginagawa. Kahit hindi ganun kaganda mga content. Kay Baby pala. Shout-out kay Baby. Kahit basher kita. Shoutout Shoutout sa mga babae daw, sabi ng asawa ko. Shoutout sa inyo. Bye-bye, love you. Ingat kayo. Isang oras na tayo, kaya mag-out na po ako. Salamat po. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. See you po. I love you. See you. Bye-bye. Good night, everyone. God bless you. Shoutout pala sa asawa ko. Love you.
Emerald dyan. Shout out baby boy. Shout out. Bye-bye.